Good day, mga ka-Embrand. For today's video, magpapalit ako ng brake pads. Itong ginagawa ko ay ang medyo mahirap na paraan, pero ito ang paraan para sa mga basic tools lang ang meron. Para sa mas madaling paraan, kailangan yung bumili ng Torx wrench para matanggal yung electronic parking brake sa caliper. Ang ginawa ko dito ay ginamitan ko ng brake piston pusher at vice grip. Yung brake piston pusher ay nabili ko sa Lazada, nasa description ang link. Habang tinutulak ng brake piston pusher yung piston ay pinahihit ko clockwise yung piston para bumaba ito. Gawin lang ito hanggang sa sumagat sa baba yung piston. Binili ko itong brake pad sa Lazada, nasa description ang link. Huwag kalimutang lagyan ng brake grease yung dulo ng brake pads. Sa front naman, mas madali itong palitan. Itulak lang ang piston pababa gamit ang brake piston pusher. Lagyan din ng brake grease yung dulo ng brake pads. Subscribe for more Embrand contents.